بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ah, mga mga bangsami, makinugiman to si sadyang kay antunay ni na mga dauan tanong makapapon si sadyang kay Jamiyatul Mustaqbal Al-Islami. Paganeron na special apsilan nami so mga bangsami mga followers si sadyang kay antunay ni pa na Mustaqbal Mustaqbal channel. So ay man yan na silam na miskanusan anila niya madaklatan to pagpamakinag mga subscribers sa makaluluy sa nga Pilipinas na madakla pa dimbantay na sa mga bangsamisan sa Saudi Arabia na kilem yat yung kuto kadaklaliman to antunay ni nakapamakinagyo so dino di kambante sa nga programa tano silam na miskanusan sa Kingdom of Saudi Arabia nagub silam na mipan so mga followers tano saan sa Dawlatul Kuwait saan sa antunay ni na sa Ingda Kuwait agyan ni makatatalondog ang mga followers tano ko kadakal si sa Kuwait, gusan sa Abu Dhabi, United Arab Emirates, gusan sa Qatar, gusan sa Bahrain, na gusto mga siringan tanong siya mga rarani sa Malaysia, gusto sa Indonesia, na diya pun kapkatangad sa ginawa tanong so mga brana na tito din lumiyang kaptano, miya barbud tanong sa dunia. Sa manayan, adna pangasasalak ang mga pagtanong, isang programatan wa di mentay makapapun si isang katampar sa Amerika, sa Europe, na beden badlag siran, o kain na makadakot siran po. Na go pagisabutan na akong nakano, so kabubayan yan, adyang ko to, kapmentay niyan ko mga wasyat no ko miyang una din gusto miyang uri mga bago na sinyo kasuldi sa diyan ko to YouTube ay man niyan Mustaqbal Wasyat Collection Mustaqbal Wasyat Collection na ron kasuldi ron may papano so langwan ng mga wasyatan o kapakaipan ay man yan na pagsib niyo na record you. Iman to na susiron sa Pilipinas na alhamdulillah ka antunay ni na maka rumarabig sa mga 60%. So ay man yan na mga followers tano sa bala-bala si sa Pilipinas na active siran ko umantano din na ay man yan na ilayin so percentage so pamakinag isang kayang bala-bala sa dunia. Sila na miskanusan langon so mga followers tanusan si isang kayang bala-bala mga ingat sa Pilipinas na nagutamang ko mga pamilya newsan. Iman to na pag-usayin tanong nagyang ko to kiyaw pakatan ko mga ungang ko mga Arab. So mga bai, na adna nung susuna bai, penanggilaan ko kapangarumaon. Yamanan yan na diyan ka nung susuna bai, nung susun ko mga babay, na penanggilaan ng mga dato, ubay ran na mapangaruma. Sabab sa umapangarumairan, na sekita uluiran. Umapangarumairan ang ka nung susun, o mga bai, na dimlin tada mukar na iran. Nagyang ko to, amemay, nuak nunay, guguda, amemay na tigiwan to ng tamang walam amemay, Peter wira na makapangarumatan na luminin tada mukar nata.
Nakatian niya ka pangaruma ko buhay na bunso niya kita ulwakon. Nakagiya banda, so kaya pa ka pangarumang ka, na ayan niya pangarumang ka na isa sang kaya numsuso na mga bai. Ayaman na niyan, na piyaki pananggilaan ng mga pupuro ang mga Arab. Inipun kong miyang una-una kirandan na initita na iranay. Na makayo na isi ko agamatan o gama Islam. Paganeron, nadyang ko to mutuan sa annana. Yan ang ipaganaya marata ko mga bubay. Ang uta ala annana. Eh mana nadyang ko ta annana. Nas kanya na ipaparangayan yan na lalayon din arumurukub. Lalayon din ayamanan yan na dumudemo. Lalayon din apkasakit. Na umanisya ni karuman yan, natigin apkasakit ako, na masakit siya sa likod, na isap man natigin na masakit, tararbakan, na isap man na gawin natigin na masakit, akinidakan, na dedun akay siru ni karuman yan. Uri na kaya pa ko man na napunsal ako na mo man yan, abo di rumurukub, sangkot to apiti barangan ang mga gudam na magdam yan. Na ikadwa, na uri makagudam, na rantar niyan ng kuta mga problema, sige karuman yan na may tumala problema. Yuti tigiran babay problematic, manan yan na barabuko, bud na gelabukian na diyang kutuwa kang buku-buku. Naginan, so babay dimlinta da mukarnaon o karuman yan. Ikadwa babay, nadyang ko tapmutuan sa Hannana. Nadyang ko ta Hannana na isa atawil sa mga Arab na tigira na ginan subabay anda nga miya pangaruma. Na miya kang blagsiran na miya pangaruma ikadua na ayaw laulan yan na ayaw niyang budin bayok ki karuman yan so kapiyaw miyaw na karuman yan. Nasangkot oras na uman yan unturoon so mga kapiyaw miyaw na karuman yan na dataro pamalian si karuman yan nakapapantagan. At nini matero atigin so karumako amyaw na malay takdir. Naman, ito na da takdir ito. Ang kuto ami papantagyan na papantagan. So karumako amyaw na malay tindug. Mana ada tindug ito. At yung kuto karuman yan akapapantagan. Gina so karumako amyaw na pakatatayan ako niyan. Mana di karo makadadayas ang kuto, akapapantagan ng karumang ka. Sa manan yan, na bulungo to, na subabay, hindi uro, ungangan ro, na subabay na banyan pugaluya ko, karuman yan nakapapantagan. So, mga bantugan umya nga una, manan yan, miya una karuman yan. Nadingap man po makaito kakagiya mapikiriya na tigyan na upun masalama kang blakani, nasa ka naman po nagpapakaito na ko niyan mabu. Na, ikatlo, babay, yun malinta na mo karnaw mama, na diyan ko ito pamatuan sa Almannana. Ay aptero na Almannana, na babay, upun kirarangitan, na laon na mini, pangaling gagawin niyan ko karuman yan, na di niya nun di panunong ka. Nagyuti, masakit ito. Si kusiran ito mga dito. Pero niya natigin na naman sa akin na inuwa ko din naman mag-anak kaya loksakan. Kapunan sa kaya sirbisyo ya kamerka. Udah kong kamapangaruma naknabugi ka kiloksakan gagaan. Inuman piya nga tututuda ng kayay ang mga kamerakan kapunan sa kapaninida na kaparaka. Na inuman miya miskin ako kakagipunan sa kaya pakatipita. Nasa mananan, nadyong ko to at tanunong ka sa karuman yan, babay na isaw to ay kulibo. Adyong ko to pamikiran o karuman yan na mama. Diyo to mapya sa ko mga bubay. Ikapat, na diyon ko to apmatuan sa Al-Barraqa. Ayapteroon Al-Barraqa, na diyon ko tababay ayabu at yurdunian na katitanusan. Asara matatanos yan na parasyan, makaluluto so budakyan.
agu makatitila kaparasyan na makalulutos so pandisya na gusto anto na ba na atarian na piya so ulo na iran na si din matun sa paitaw na dalabutiano. Asar ka makalulutos so mga itatanusan yan na yamanan yan na apya so mga pingguniran na si miyatun sa paitaw si sabalko na dalabutiano. So yamanan yan na dalabutian ko mga watayan ko kaplimpyo wakiran nadalabutian si ko o kaplimpyo ako mga ditar ni karumanyan na gusto mga sangayan sa suldole ay pinaka-importante ron na matatano siya na buntalyan na gusto para siya. Nagyan ni isa ko peligro siya ko mga bay. Naiman to na madakal mabukul sirba ababay upun pugupisina na makatila-tila ko ni buntal. Na upun mako karuman yan na datar deno kesakit ayamanan yan na niya muti-puti sa kaya pa karuman yan ki karuman yan sama no to na niya da so o insan narkotano waga matano Islam ayatitu peteno sa nubabay na so o karuman yan hadapan o karuman yan na igira dominiyo sa alay yan na mga limbubaan na gumayangin sakor. Sa mananan, namiya ka na 30 ragon, dali mag-opisina. Na so katay diyan, namiya ka sawi-sawi ton, na so mapuro yan na gusto mga abdiya sa opisina. Na si karuman yan, na kaya sawi-sawitan yan nun, na diyan ko taka pumuti yan na gusto ito na iba, na makaw masisawalay, nang gagani, sabab sa diyan ko tatanturon, akya dukawi. Sa mano to, nagyuto, iptero na albarraka. Ikalima, kung mga babay, adyun melinta na mukarraw mama, nadyang ko to, babay apuntuan sa haddaka. Ebtero na haddaka, na babay, miyak ka babaya sa mangilaylay sa mga pipya, na palayan yan kabubayan kumuha. Ay manan yan, nagyuti bito ng mga lokstano sa busaw yung mata, na makasungsigo pa diyan, na langon akilay niyan na kabayan yan mamasa. Langon akilay niyan na kabayan yan kumuha. Na ipapaliugat yang kikaruman yan na pamasang kaya pa nasangkot oras na si karuman yan na niya dibugod na ulo niyan. So bilang ataway na dininutusuin. Apya igira manuto at titigir niya ng kutababayan ko mga parasan na igira ko na pakaukit niyan sa ungangan kikaruman yan na kandingan-dingan. Pagpakagirawa na na yanong kaad na oras na so amaw mga watakon na yamanan yan na kapikirian po diyan ko to kamginyan rakon sa pamagayan na sangkot oras napakaukit niyan sa mga dingan-dingan na mga oragis buntal as kanyang napaka antunay ni ba na bubugan niyan sa lauda para so karuman yan sakna ba niyan ng paliugat na sudinan kuga. Ikanam, nadyang ko tapumatuan sa asyadaka. Yapterun asyadaka, nabubay, mabubay Nayamanan yan, nasi kusul da mo basalungan, na di niyan kito nga miya tiro yan. Nasi kusul da miya basalungan, na di niyan kito nga miya pamaganta yan. Si kusul da miya basalungan, na di niyan kito, ayamanan yan, na mini antuna ni ba na mini tutugalin niya nakatiro kaya bubunuan ng bata-bata. Sangkot oras na prunang ko to abubay ramuding ayan na may pagpakaturo gumama kararamudingan yan na ayan yan din may pagpagnaw ang kararamudingan yan. So tutulian ayan yan bupagkaswin adyang ko tapkaswin yan si kukaroman yan na di niyan katawan, mataw mo pun sa katuro, na di niyan katawan ni pagpusan yan ko katuro yan. Diyan ka na nabuweret taranan, na diyon melinta da mo karuman yan. So sa mananan mga urip no Allah, na diyan ka ng anam susun, paparangayan, o sabad ko mga bay, nagyuto, na pananggilan to, ubang kamapangaruma, kadisan melinta da mo karnang ka. Dahil nga kakuha ang kutami alwitan ng kagiya, amyalay wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran litaskunu ilayha nasukapaka pangaruman niyo sa mapiyabubay na melinta dun so mukarnan yoron. Ginan mahurip no Allah
sa silam na miskano po lango-langon kanwa lango na di sinimentay nago kuha kanu sa balas saya manan yan na pugsir ni wai si ko mga layokyo si ko mga tunganay niyo diyan kaya mga ilmu si ko agamatan agama Islam kadun malap kekuatan mabalas malap ko kami siya balas na malamang bub kekuatan sa nabalas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.